May andyan, may sabi.
Eh, mapit dulu nga. Masugma. Pag ako kahangkap pa ba?
Dito.
sabi.
Ay, wala po. Ko ng Jen.
Bye. Ikaw, guwapa.
Salamat.
Tayo. Anak?
kasi inuway pa.
Ay na.
kami niyo. Ikin mo. Walkot lang na kayo mga.
Wala sa may kataas.
Bosan. Monte.
Madam,
Nasama kayo. Now. Ay, iyo. Edit mo. Boy.
Dalat ko manok na yan. Si Barca. Wow. Kay Delu. May chico. Apa itu?
Merry Christmas. Sabi ko sa
dapat kita. Hindi. Kaya ako ay mo ko tayo. Apa? Nakagawa pa. Wala natin yan. Kaya madalo mo. Pagsa na to laksyan po ano ting pag ano yung kami mga ngayon sa ano yung paano ba gama maray ko pang buhay doon sa sa ibang turo para dahil ka man bago ka mas kung talaga nag-arab na mag-gira ko doon may nag-doktor doon nag-ibang bansa sige di ko ako ang bansa kasi man sinaka dumay ko siya buko ko na ang nila ang karon sa kayo bilang ito dapat po ang sila mapay-bang talaga ka talaga pagduman pera ka hindi mata yung pati mo Love. Ano? Mga bro, di madam. Nailing mo na laki nag-dapwa nag-drive ko. Ibang ba sama ko yung tapos ingles na ako natin. Madali mo. Ayun naman dapat TV kung ano na to. Ano sekarang menggunakan itu waktu.
Yung may magsabi siya. Ano ba dyan? So, sorry ko makalakay. Hindi, pwede ko po choco yung ano niya. Ano yan? Kadino. Siga nga. Yung layo na. Pero,
madam. Ay. Siyempre, ang kilo. Turay. Hey, magkano paano pala mo please?
Joker talaga yung bakal pangan lana Ay, pinakal mo. Ay, pinakal mo. Pero bakal mo eh. 50. Sabi mo. Nakamat mo. Bakal ako. Uchi. Dati na kanya sa
Bakit niyo? Ay, kaya gram, 50 gram, 49. Ay, 50 kung SM mo. Okay. Yung papalpong. Yan ang pagkakapong. May tabi siya na nabubuo. Ay,
Kung 25 ade. Kita mo.
mo siya? Ha? Wala na yan. Sabi ni Mane, mandan sa nag- Tao mo na ako. Hindi ako nag-ma. Hindi ka kaya
35, 35. Dati. Kaya pag kulang, 20 ba siya? Okay na yan. Oo. 25. Ang 30. Oo. Sabi ko.
Boss, baba. May kuya na diba doon? Ano pag kaya mo ka? Ano pala, hindi ko ako. Kaya mo pa rin. Pwede.
Wala ka sa ublas ang papel. Ilaw, so, wala na.
yung ko pansin ko. Oo. Sabay ko. Nakalihan dito. Yung mga tapos. Bakal ng ako. Walang sarap. Siguro kaya 20. 20. okay. Yo.
Kung na nagumag ka ng bala. Go ka na. Hindi ka naman na. Hey, go. Ayan. Bayad. Ring. Hoy, wali pa. Maski ulit. Tigling mo.
Pares ka mo pala, no? Nilibre na. Ano mo? Ano ko din nga siya? Mamaya ba na sila? May lang. Hello. Sila.
Banyera po. Ha? Ikaw na. Alex. No, ba sila? Ano? Ano? No. Ano ko na?
yan. Makabot mo gano'n. 5 kilo. Diba? Na 65. Wala pa naman. Ano ba dyan? Namahan ko. Ayan, right? Sabi ko kasi. Sabi ka pa nga. Nakabangan niya.
magparabadil sa mga tao na dating bago na modela, may mga sula, transing, Kanina po, may
Nagdumang-dumang yan. Busy ka ba? Buhay mo na daw. Busy ka ba? Busy ka ba?
Manu.
Bunga ni, gilagan ka rito. Gilagan mo?
Biyak.
Ano?
Ano ito? Ha?
lang. Yun lang.
Karon pa.
Pumili ko. Tayo.
Kaibigan.
Malaki.
Ada maag na
Pagpakaw na. Ayan na.